Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Dung Bisaya. So ngayon guys, magbubukas po tayo. Ito na po yung inaantay ko. Actually may isa pa pero isa ito sa pinakamahalaga din. So bukas pa ata darating yung isa. So mabubuo na kahit pa paano yung studio setup natin. So ngayon, i-unbox natin ito. So this one, package na to ng ng parang it's like a microphone, parang lahat meron na siya package. So check natin kung maganda ba siya. Okay, so manood kayo guys ha. So open natin, sirain na lang dito. Maganda siya guys ha, from Lazada. At least kahit pa paano is naka-bubble wrap talaga siya. Kasi alam nyo guys, para tip ko lang to ha, kung kumukuha kayo ng or nag-order kayo from online, i-make sure nyo na pag for example, pag doon na sa ino-orderan nyo, kasi meron naman yung chat may chat naman doon na nakalagay. So inform nyo kaagad si supplier na paki-check kung gumagana yung item, paki-check kung walang defect yung item. So always gaganon nyo kasi para doon pa lang, maisip na nila, ito, alam niya na kailangan ganito dapat, 'di ba? So, at least doon pa lang mache-check na talaga yung item. So, hindi ka na magsisisi pa. Okay? So, ito siya, guys. Naka-package talaga siya. Parang ayaw yan po, oh. So, ito siya. Ang pangalan niya ay Pop Shield. This one. Okay, Pop Shield Professional. So, check natin. Meron na siyang microphone. Dati naiingit ako nito eh. Sana all. Sabi ko sana all, may ganun. Diba? So, ito siya. This one. A professional microphone stand. Okay. Ito na yung sinasabi ko sa yung pag ganun. Ganito siya po. Yan. So, ano ba yung una natin i-open? Sige. So, ito naman. Okay, this is the condenser. This is the condenser microphone. Yan. Tapos, this one is a pop shield microphone. Pop shield lang siya. Pop screen for broadcasting and recording microphone. Wow! Parang nasa radio na talaga tayo. So, let's see kung ano yung maganda sa akin. So, yung open muna natin is yung microphone. This one. So, open. 1, 2, tara! Wow, naka-seal siya. Magkakanta lang ako nitong video sync ko eh. Ito na siya. Ito yung wire. Wow, this is it na talaga. This is the wire. Check natin. Wire. Okay. Paano kaya ito mag-check na kung gumagana? Wala naman itong saksa. Ng wire. Yan. Ito yung wire. Wow, this is it. Ito yung microphone. This one. Hello? Hello, mic test. This is Dung Bisaya. Please subscribe my YouTube channel. Kung hindi ka magso-subscribe, hindi ka makakatulog. This is Dung Bisaya, your number 1 vlogger. Wow, number 1. Pangarap lang yun. Okay, the microphone. Wow, ito na yun. Cover of the microphone. It's put this one like this. Wow, sana all.
para saan to guys? Tingnan natin. Okay. Pambalot. Di ko alam. Ano ba to? So, next is yung stand ng microphone. For example, kung ilalagay natin siya dito, baka masira ko. Pagkalam ko may kiniklik nito eh. There's something click here. Gaganyan yan guys. Gaganyan. Oh, gaganyan siya. Tapos gaganan ako. Hello, hello. On. So, wala na akong kainin. Ito na lang unahin. Check natin. Where is the box? Wala pa siya manual. Tapos may mga manual siya. Shop naman ito. Ito yung pang-holder ng microphone. So, ito po siya. This one. Ito kasi yung i-clip. This one. So may pupunta. Okay. Isang clip kasi. Yun. I see the rainbows. Ilalagay natin siya para maging studio na. Ay, ano ba? Huwag masira. Yun. Para maganon-ganon siya. Siyempre, ito muna yung unahin natin. Tapos, I see, I guess. So guys, idikit ko muna dito para tumayo siya. Idikit muna siya guys. So, kailangan masampuli. Kaya sakto lang din dito yung pinaka-mini sticker. So, ganun lang siya. Yan. Sama ko na nga. Ganun siya para malaki. Dapat ganun siya. Dapat maganyan siya. Yan. So, i-clip mo siya. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Wow, ganyan siya. Ganyan, tapos papasok mo to. Papalayo. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this
that I can look at you with love, seeing all that I can know. Can you stay and I will grow, the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, So strong, ganito na siya guys. we're doing One. wrong, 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 but we'll change it, For change example, it. yung mind. I would like to tell you mine and mysteries. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Or what? Loved by you. Basta ganyan siya guys. Ganyan, magiging ganito na yung setup niya. So magiging ganyan yung setup niya. Tapos lalagyan natin ito. Ito naman yung pinaka shield. Kung sa face mask ay may shield, 'di ba? Sa face mask may shield. Dito may face shield din siya. So paano to? One. Nagkanya-kanya. Bahala na guys. Dito ba sila? Ano ba siya? Sa ilalim na